Hello guys, magbabaklas po tayo ngayon ng primary clutch and clutch housing. At narito po naman ang mga tools na pwede natin gamitin sa pagbabaklas ng ating clutch assembly. Ito pong white tool na ito ay magagamit din natin pampigil sa ating clutch assembly kapag tayo ay magbabaklas ito. So ginawa ko po ang video na ito para magkameron din ng kasagutan ng ilan sa mga katanungan ng aking mga manonood, especially doon sa aking mga subscribers. Shout out po muna sa inyong lahat. Pasensya na po dahil ngayon lang uli ako nakagawa ng video mula noong na-publish yung kahuli-hulihan kong video na tungkol sa carburetor ng Shogun 125. Kaya naman ang bala ko ngayon ay gumawa pa uli ng marami pang video para na rin sa mga kasagutan ng iba pang mga katanungan. At sa pagtatanggal po naman ng ating lock nut ay gagamit tayo ng castle wrench size 24 at 20 mm. Dito po sa video na ito ay pakikita rin natin ang mga pangalan ng bawat components ng ating clutch assembly. At ngayon ang tatanggalin naman natin ay ang lock nut and lock washer ng ating primary clutch or clutch spell. At nakita po natin yung outside indication na nakasulat sa lock washer. Pang ibabaw po yon. At ngayon ay natanggal na ang mga lock nut and washer natin. Sabay natin silang itataas para ito ay mahugot. At ang nakikita po natin na yan ay ang bushing or collar. At sa ilalim po niyan ay naroon yung ating set ring and spline washer. Una ko pong hinuhugot yung ating set ring. At ang nasa ilalim po niyan ay yung ating spline washer. So magkaasawa po lagi yung dalawa na yan. Makikita natin yung shape ng ating clutch hub ay merong groove sa ilalim. Doon ho tumatama yung ating spline washer na yan. At pag hindi natin na ikabit ng maayos ay magkakameron ng problema ang ating pag-assemble. So paano po ikakabit yan ngayon? Yung pong shaft na pinagkakabitan ng clutch housing ay may pinaka-groove sa ilalim at hanggang doon lamang po ang setting ng ating spline washer. At kung susunod mo yung pinaka-set ring niya, mapapansin nyo may gap sa ilalim. Ibig sabihin ay hindi tama yung setting niya. Kaya pipihitin natin yung spline washer ng bahagya at sabay natin ihuhulog yung set ring upang siya ay lumapat na maayos. Sa pagdidismantle po ng makina, lagi natin tatandaan na i-inspeksyon natin lahat ng mga pyesa upang ma-rectify agad kung ano man ang magiging problema nito. Una ay tingnan natin kung may mga kalug na ba yung mga bearing natin, kagaya nito. At ito po ay lilikha na ng ingay ng makina. Titingnan din natin yung collar or shape doon sa ating clutch housing kung intact na intact pa ba yung pagkakapasok nito. Kung ito ba ay may kalug na rin. May nabibili pong replacement part niyan, basta sabihin nyo lang kung anong model.
Ito naman yung pinaka outer clutch component or outer hub, yung pinaka clutch housing natin. So ang nagiging problema po niyang kalimitan ay pag pinihit mo ng opposite ways or opposite direction, kapag ito ay may kalog na, inaalis po yung mga rivets na yan. At pinaghihiwalay po yung gear at yung housing upang mapalitan ng rubber damper and rivets. So yan po ay mabibili din natin. Ito naman yung ating pressure plate. Ito yung ating clutch lining or friction disc. Tatandaan po natin na kapag humihina ng batak ng ating makina, yan na ho ang ating nagiging problema, yung ating friction disc. So kailangan mapalitan na oras na humina ang hatak ng ating makina. Yung pong clutch lining ay 4 at 3 po naman yung ating clutch plate. Yung clutch plate po medyo matagal-tagal mapalitan yan unless na talagang kinis na. Ito naman yung ating inner hub. Naman yung kanyang lock nut and lock washer. Yung ating lock washer, may makikita tayong nakasulat na out. Pag nakikita natin yung mga ganyan nakasulat na out, ibig sabihin makikita natin yan sa ibabaw. At ito naman ang ating clutch lift plate and bearing. So susunod naman ay ang ating clutch spring and bolt plan. Ito yung ating clutch lifter cam plate at ang ating clutch lever. And last but not least, yung ating oil plate component. So ang ating pong gagamitin clutch lining or friction plate ay ang pang XRM 110. Siya po ay kaparehas na kaparehas. Ito po namang clutch plate, mapapansin natin yung kabilang side nito ay medyo may pagka-slide ang mga kanto at sa kabila naman ay puro flat. Medyo matalas yung edge. So yung pong flat ay isiset natin pang ilalim at yung medyo may slide ay pang ibabaw naman. At yung po namang tayo ng ating inner plate na yan ay nakataob habang isiniset natin yung mga clutch lining and plate. So yung ating pong clutch lining ay laging unang kabit at panghuling kabit.